Okay, welcome again dito sa Malago YouTube channel. Ito po ulit ang inyong admin para magbigay sa inyo ng panibagong information na maaaring makatulong po sa inyong pamumuhay dito sa Japan. Ang topic namin sa video nito ay tungkol sa mga different cases po na maaaring makapag-apply kayo ng 80% work leave benefit from the government, Japan government po, at pati na rin kung sino po ang hindi mga eligible. Dahil sa maraming mga nagtatanong tungkol dito at mukhang di pa rin naiintindihan ng maraming kababayan natin ang mga tungkol sa eligibility, ay decided na gawin po ang video nito. Kasama din dito ang postal address kung saan nyo po dapat ipadala ang inyong application na inilabas po ng Japan Ministry of Labor today, July 10. So watch this video until the end po. Okay, so first, para po sa postal address kung saan nyo pwede ipadala ang inyong application form, ito po siya, written in Japanese po. So, pero wala po kayong gagawing iba kundi cut nyo lang po ang papel na ito at idikit sa inyong sobre, kasama po ang laman ng application form at mga iba pang documents na required po sa pag-apply. So, bilang patunay po, ito po yung inilabas ng Japan Ministry of Health, Labor and Welfare na guideline po sa pagpapadala ng application form po ninyo. So dito, step 1 po niya ay dapat nga po sulatan ang dalawang application form na kinakailangan isulat nyo po yung mga kakailangan information, lalo na yung part para na mula sa inyong employer po. Then sa step 2, dapat nyo pong Xerox copy yung mga kailangan documents. Then ilagay nyo po sa sobre ito kasamang tatlo pang documents required, like yung identification card nyo, yung I think residence card po ang mabuting ipadala nyo po. Then copy po ng bank account nyo or cash card. Then yung salary payslip po ninyo na natanggap. So make sure na yung kopya ng papel na ginamit mo yung ninyo po ay yung standard size na A4 po. Okay? So then sa step 3, ito po siya sa pinakababa. Dito po ilagay niyo ito sa loob ng sobre lahat ng documents. Then i-cut niyo po itong pinaka papel na ito, yung merong zip code na 6008799. So, Xerox nga, copy nyo na lang po itong document nito, then i-cut nyo po siya. Then, idikit nyo po sa sobre kung saan nakalagay po sa nasa loob po nito yung kailangan mga documents pati yung mga application form. Then, ihulog nyo po sa post box. Huwag nyo pong kakalimutang lagyan ng stamp yung sobre na papadala nyo. At huwag nyo daw ipapasa ito sa Hello Work Office dahil hindi po sila tumatanggap doon. Wala po silang jurisdiction tungkol dito. Okay? So, itong link ng document na ito ay lalagay po namin sa baba sa description ng video nito. So, click nyo lamang po yung link para po ma-download nyo ang papel na ito. Okay? So, back to our presentation. So, tulad po ng nasabi ko na sa mga nauna naming presentation tungkol dito, ang financial assistance nito ay para mapunan lamang ng Japan government ang hindi ginampanan ng inyong employer na pagbayad po ng 60% na work leave benefit simula po noong April 1 hanggang September 30. So, kung walang responsibility ang inyong employer or anumang pananagutan na dapat nilang bayaran sa inyo, meaning wala rin po kayong karapatan or hindi po kayo eligible na mag-apply nito. Okay, so yan lang po yung pinaka-summary ng purpose ng financial assistance nito. So, para lalo nyo pong maintindihan, ito po yung mga iba't ibang sample cases kung saan pwede po kayo mag-apply kung kayo ay napapaloob po dito. So, halimbawa, case 1, ito yung pinaka-ideal case niya. So, nag-request sa inyo ang employer to stop working starting April and not receive any amount from the employer or company and not yet dismiss or lay off from work. So, ibig sabihin, kung nag-request sa inyong employer ninyo na yun nga, kasi nalulugi yung company nila, pansamantala, halimbawa, babawasan kayo ng working time or working days simula nung April at hindi kayo binigyan ng anumang kabayaran tungkol dito, yung sa halimbawa 60% na work leave benefit nga,
Then kayo po yung halimbawa hindi pa rin kayo tinatanggal sa trabaho, then kayo po yung pinaka-ideal na yung eligible na mag-apply ng financial assistance na benefit nito. So imbis na bibigyan kayo ng 60% ng employer ninyo, 80% po yung matatanggap ninyo dun mula sa Japan government po. So ito po yung pinaka-ideal case. Dapat hindi kayo nabayaran, then dapat as possible hindi pa kayo tinatanggal sa trabaho. Okay, so yan po yung case 1. Then next naman po is case 2. You ask to reduce working days or working time by the employer starting April and not receive any payment except the salary for working time and not get layoff or dismissed from work. So ibig sabihin nito, yung nag-request sa inyo employer ninyo na bawasan ang inyong working time or working days, then hindi pa po kayo nabigyan ng anumang kabayaran doon sa ibinawas sa inyong trabaho o ibinawas sa inyong working time or working days at hindi pa rin po kayo natatanggal. So kung ganito yung case nyo, eligible po kayo makapag-apply po. Okay? So that is case 2. Then case 3 po, ask to reduce working days or working time by the employer starting April and not receive any amount except the salary for working time and was laid off after. So ito naman yung case na halimbawa, una ay pinakiusapan kayong bawasan muna yung working days nyo o working time kasi may mga trabaho pa rin naman. Then siguro after May or June, tinanggal na po talaga kayo. Then kung ganito yung case nyo, ganun nga, hindi rin kayo nabigyan ng 60% na work-leave benefit. So, kung ganito yung case nyo, pwede po ninyong apply yung period na starting April hanggang dun sa period na tinanggal po kayo sa trabaho. So, yun yung pwedeng ibigay sa inyo ng Japan government na kabayaran. Okay? So, yan po yung case 3. Next naman po is case 4. So, you ask to reduce working days or working time by the employer starting April and not receive any amount except the salary for working time and was laid off after, then find a new work or employer. So, ito yung karugtong lang po kanina ng case 3. So, halimbawa, natanggal kayo sa trabaho, then nakakita kayo ng panibagong employer. So, kahit ganito yung case nyo, meron na kayo nakitang trabaho ulit, yung part na hindi nabayaran ng dati yung employer simula noong April hanggang sa matanggal kayo sa trabaho, pwede nyo pa rin siyang i-apply bilang yung sa benefit po, sa work leave benefit po ninyo. Pwede nyo po siyang i-apply at eligible pa rin kayo makatanggap mula sa Japan government. So bali yung apply nyo po yung part nung bago po kayo matanggal sa trabaho. So kahit na meron kayong trabaho ngayon pero wala kayong natanggap dun sa dati nyong employer na namang kabayaran, pwede nyo po siyang i-apply. So yan po yung case 4. Okay? So next naman po is case 5. So karugdugan din po siya kanina. So as to reduce working days or working time by an employer starting April and not receive any amount except the salary for working time and was laid off after around June, then apply for unemployment benefit in Hello Work. So ibig sabihin kahit na halimbawa tinanggal na kayo sa trabaho at nakapag-apply na kayo ng Koyo Hoken, pero yung bago kayo tinanggal sa trabaho ay pinag-uusapan kayo ng inyong employer or boss na bawasan ang inyong working time and working days at hindi kayo nakatanggap ng anumang kabayaran tungkol doon, pwede po kayong pwede nyo pa rin siyang i-apply kahit ngayon tumatanggap na kayo ng Koyo Hoken. So kasi yung i-apply nyong amount is yung dun sa work leave na trinabaho nyo dun sa una nyong employer. So eligible pa rin daw kayong makapag-apply po pag ganito yung case ninyo. Okay? So next po is case 6. So working now and asked to stop by employer around August and not receive any amount and not get dismissed or lay off by the company or employer po. So halimbawa ngayon nagtatrabaho po kayo, then around August hindi pa rin kayo natanggal sa trabaho, so pwede kayong mag-apply ng work leave benefit na ito kung halimbawa hindi rin kayo nabigyan ng any amount ng inyong employer po. Okay? So that is case 6. Then next naman po is para sa mga
mga hindi naman po eligible, kung sino-sino ang hindi eligible na makatanggap ng benefit na ito. So sa case 1, already received 60% benefit from company. So kung kayo ay yun nga, pinatigil sa trabaho or binawasan ng working time and working days, then nakatanggap na po kayo ng 60% work leave benefits sa company ninyo, then hindi na daw po kayo eligible na mag-apply nito. So yan yung po yung case 1. Then sa case 2 naman po, receive any compensation after layoff or dismissal from company. So halimbawa, pinakiusapan po kayong tumigil sa trabaho. Then halimbawa, bilang kabayaran, binigyan kayo ng 2 lapad o 3 lapad lamang. Then tinanggap nyo po ito. Parang Oscarisama Desta na lang, ganon. Binigyan kayo ng amount at tinanggap nyo yun. So pag ganitong case ninyo, hindi na rin daw kayo eligible na makapag-apply ng benefit nito. Okay? So yan po yung case to. So dapat talagang wala kayong natanggap na kahit na anumang pera o 1 yen man lamang mula sa inyong employer po. So next naman po is case 3, was layoff before April 1 and apply for unemployment benefit till work. So since yung benefit nito, financial assistance nito ay mag-start ng April 1, so halimbawa at binawasan na kayo ng working time mong March, so ibig sabihin hindi siya cover ng benefit nito. So hindi rin po daw kayo eligible na makapag-apply nito. So yan po yung case 3. Then next naman po is case 4. Kung working in umise or club is mostly a freelancer na tinatawag, so hindi daw po kayo pwedeng makapag-apply nito o hindi po kayo eligible. Kasi yung definition ng trabaho ng mga nagtatrabaho sa umise ay hindi po talaga siya parang matatawag na employee. So freelancer yung status ng work nyo at hindi po kayo sakop daw nito. Pero kung halimbawa isa lang po kayong staff at meron kayong binding contract dun sa employer ninyo, dun sa umise, pwede daw maring maging eligible kayo sa pag-apply daw nito. Then next po is case 5. So if your employer or company has nothing to pay to you, so ibig sabihin wala rin po kayong karapatan na mag-apply ng benefit nito. So katulad nga po na sinabi namin ganyan sa ideal case, so kung merong pananagutan ang inyong company or employer dahil sa pagbawas nila ng inyong working time or working days o pagpapatigil sa inyong trabaho at wala kayong natanggap na anumang pera mula sa kanila, then eligible po kayong makatanggap nito. Pero kung wala silang pananagutan, ibig sabihin hindi rin po kayo eligible na makapag-apply nito. Okay, so yan lang po yung pinaka-summary niya. So, para sa kung di nyo pa rin po maintindihan at meron pa kayong karagdagang tanong tungkol dito at gusto nyo pang ma-confirm talaga personally, pwede po kayong tumawag sa call center ng Japan Ministry of Health, Labor and Welfare. Ito po yung number niya, 0120-221-276. So, ito rin po yung business hour niya. Pwede po sinyo po silang tawagan anytime na gusto niyo po. Baka Japanese language lang po ang available nila at wala po sila siguro yung English speaking staff po. Okay? So that's it po. I hope na naging maliwanag na sa inyo dito kung eligible ba kayo o hindi na mag-apply sa financial benefit nito. Sa mga eligible naman po, prepare nyo na po mga documents na dapat nyong ipadala at then ihulog nyo po sa address na binanggit po kanina. Don't forget to subscribe po to be updated always sa mga mahalagang information namin na nilalagay about here in Japan. So again, maraming pong salamat sa inyong support sa Malago Forum.